Adventure time. So, ngayong araw na to, mag-unbox ako ng mini tripod. So, yan. For my vlogging. So, yan. Buksan na natin siya. Nasa likod yung instructions. Pero, hindi ko siya mabasa. Kasi, hindi ko alam. Japanese or Korean language to. So, buksan na natin. So guys, ito yung tripod siya. Dito natin ikakabit yung camera dahil, ayan, meron siya. Deroscast. So, ito, Deroscast din siya. Pwede mo tong itaas, just like this. Ayan. Pwede pang matanggal yun eh. So, ikakabit ko. So, yan guys, nakabit na natin. At, ito Deroscast, yan. So, yan guys, lumalambot siya kapag ito yung pipinir. Parang yan yung, at lalabas to. Kapag, Deroscast mo siya. So, yan guys. Kapag okay na sa'yo ito, ibalik mo na siya sa dati. Na lalalim. Yan. So, yan. Guys, ilalagay ko na sa camera. And then, tatry kong mag-vlog. Pero, lobat tong camera. Kunwari lang na may ano siya, na naka-open. So, yan guys. Nakita ko. Yan siya guys. Wait. Please subscribe to my channel and leave a comment and please share this to your friends para ano, ayan. So, thanks for watching guys. Bye!